ang pork. I-brown natin hanggang maging brown. Pork Humba, my version. White vinegar. Pinagin natin ang pineapple juice. And brown sugar. Almost done ang aking pork humba. Parang adobo lang siya pero may sugar na kasi may brown sugar. So, tapos na guys. Luto na siya. Part yung pinagluto ng humba. Ganito lang. Sinong relate dyan? Yung pinaglutuhan ng humba. Pag nagluto kayo ng humba or adobo, yung kanin. Oh, diba? Para magsalasa.
Look at that. Saucy rice. Rice with soap. Rice with humba sauce. Magluluto ako ng pork adobo with Sprite kasi itong adobo, minarinate ko siya overnight na with Sprite siya, kaya adobo with Sprite. Ayan, onion and garlic.